nakita ko magkasama sila nagdi-date, anong iisipin ko do'n, 'di ba? Ang sa'kin lang, hindi mo naman kailangan i-deny eh. Marami na nakapagsabi sa'kin. Naiintindihan kita, Ann, dahil pinagtaksi lang ka ng sarili mong kaibigan eh. Ang lumalabas kasi sa'kin sa ibang friends ko na ang sama ko daw. Sa simpleng bagay na yun, do'n ma-end yung friendship namin. Sabi ko nga, hindi kasi ikaw yung nakaramdam ng sakit. Tama. Daw madaling magsalita. Ramdam mo na yung betrayal na pakiramdam, masakit yan eh. Yeah, actually, yun yung word na sinasabi sa'kin, binitray niya daw ako. Alam mo, nagtatanong yung mga kabisyo natin dito, sino ba daw yung kaibigan mo? Yung babae po mga kabisyo, yung kaibigan ni Ann. And may nakakausap siya. Tama ba? Itatag ko to na ka-MU mo na yung guy. Umamin kasi ako sa kanya. Ano Nagsabi sabi niya? ako sa kanya, sinabi ko talaga sa kanya na I'm very grateful na nandyan ka, nakakausap ko. Nung super depressed, just depressed ako that time since I needed someone to comfort me. Parang nababali mo yung lungkot na nararamdaman ko nung nawala yung mom ko. Close din siya sa amin eh. Actually, kalala siya ng mom ko. So, yun. Kung sakaling nagpasintabi sa'yo itong friend mo, sinabi niya sa'yo na nag-uusap pa ba kayo ni Reddy? Kasi mukhang nagmamabutihang loob na kami, nakakapag-usap kami. Matatanggap mo ba, Ann? Yes, kasi after nun kasi alam ko nang wala din kasi akong chance dun sa guy. Pero tinago niya pa rin kasi yung situation. Pero sa akin kung magiging sila, I'm very happy. I'm very okay with that. Pero kasi yung feeling na kaibigan kita eh, alam ko din yung kwento mo, alam ko yung mga experience mo before sa guy. Tapos dito, hindi mo sasabihin sa akin na alam kong kilala ko din yung guy. Binitray mo lang din ako na parang dinaypas mo yung nararamdaman ko. Alam mo sa akin bilang isang lalaki naman, kung kausap na kitaan at nagkakamabutihang loob tayo, tingin ko dapat respeto ko sa iyo yun, Ann. Kung talagang may care ako sa iyo, may respect ako sa iyo, bilang nag-uusap tayo, hindi ko kakausapin yung kaibigan mo para mas lumalim yung meron doon sa pag-uusap namin. Ganun na eh. Parang, alam mo yung nawalan ako ng gana sa kanya. Parang, sinabi nila, sayang daw ako ng kaibigan. So, ako hindi ko nasayangan eh. I'm very happy na na-experience ko yung memories sa kanya. Pero, hanggang doon na lang eh. Kaya nilet go ko na siya. So at least nasasala mo ngayon kung sino yung mga totoong tao para sa'yo. Yeah. Sino yung totoong concern sa'yo, may respeto sa'yo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.